Hello mga kawaray, dito po kami ngayon. So may papakita kaming vlog sa inyo. So kung bago ka lang sa aking page, don't forget to Hello, my page, Waray Noon, and subscribe to my YouTube channel. yes, YouTube channel, Waray Man. So don't forget to click the bell notification para ma-update po kayo sa mga videos ko na i-upload. Thank you mga kawaray, God bless. Oh, pare, basta. Balita. Ngayon lang kita nakikita ngayon ah. Ano ba nangyari sa'yo? Ano ko, spend dito. Ano? Spend dito. Bakit? Absent. Ay tayo dyan. Buti ka pa, suspendido. Ilan days? Days. Buti pa sa inyo, suspended lang. Yung company nga namin eh, pag problema ka lang, tigadong kick out ka talaga. Ilang, ano ba yun? Ilang beses na ba yan? Nangyari sa'yo? Ilang beses na ba yan nangyari sa'yo? Marami na? Anim na. Buti na rin. Buti lang napupunta ka dito kasi hindi tayo magdito, hindi tayo magkakausap. Buti na lang, nasususpended ka na lang. Bakit ka pala nasususpended? Absent na. Ano ka, update ka? Sayang, pera na, naging bato pa. Sana all mayaman. Ako naghihirap na ako eh. Naghirap na talaga ako, wala na akong pera. Wala. Buti ka pa. Pero salamat ha. Siyempre. Nalilibre mo ako eh. Talaga. Papasalamat talaga ako, nandiyan mo palagi. Pero hayaan mo pag ako din may pera. Kita. Saan mo magusto? Ako, wala tayo ng Tagaytay. Ano? Yun ang gusto ko rin. Tagaytay. Wish mo lang, dreams mo lang. Malay mo. Makapunta tayo dun. Anong kailangan natin? Par, anong plano mo? Uwi na ako. Uwi ka na? Wow. Hindi. May pasok ka ba ba? Siyempre. Kailan pasok mo? Bukas. Ay sa ano, Friday. Sa parang hindi ka pasok? Ano ba mo? Ano po bukas? Uwi ako bukas. Ang haba ng ano mo ah. Ang haba ng bakasyon mo ah. Siyempre. Parang tambay ka lang ah. Oo. Ay, after ng Friday, may pasok ka na. May sahod ka na. Diba talaga pag malakas sa ano? Sa supervisor? Rolls. Mayroon namang mga babayad ng mga ano, supervisor. Kagaya sa inyo. Meron din taong mga sip-sip sa trabaho. Siyempre. Hindi maiwasan talaga yun. Tsaka bawal lang ako doon. Bawal magjowa. Bawal mo juwa? Paano yan? Sabi ko, nakajuwa ka dun. Oh, wala pala. Bawal pala. Sana all may mga juwa, no? pero ingat ka na lang dun, ha? Pag sulat-sulat ka na lang. Oo. Alam mo naman panahon ngayon. Sulat na ako love letter ko eh. Okay pare, ingat ka palagi sa trabaho ha. So, susulat ka na lang. Sa susunod, maano ka, masuspended ka ulit. Sat ka lang, nandito ka na. Habang nandito pa ako. So, yun. Ingat ka palagi sa mga babae dyan. So, ha? Yun ang sinasabi ng karamihan, pitbull. Kailangan talaga yan. Yung iba hindi, pitbull. Yun lang, hindi ko alam. Hindi ko masasabi. Pero yun, uwi na kami. Bye-bye. Oh, yes. Ano?
subscribe to my YouTube channel, Rayman. Like them. Press the bell button. Yes. Subscribe. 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 Don't forget to subscribe.